Sa mundo ng YouTube, halos lahat sa atin gustong ma-discover. We want na may manonood sa mga videong i-upload natin. But anong gagawin natin para maging discoverable ang ating mga video? Hello everyone! Welcome back to my channel. By the way, if you are new here at di mo pa ako kilala, I'm MJ Ryan. I love to share some tips about YouTube para sa mga gustong mag-grow ang kanilang mga channel. I do some basics tutorials too, like how to create your thumbnail, your channel banner, at iba ba to make our YouTube channel more presentable. YouTube ay isang pinakamalaking rason ng mga marketers para i-consider itong isang search visibility. YouTube ay mundo ng second largest search engine. Pagmamayari ng Google na isang world largest search engine din. Sa panahon ngayon, if nagsa-search ka ng isang topic sa Google, ang daming mga articles or mga YouTube videos ang nagpa-pop up sa ating mga homepage. So, anong mga way ang gagawin natin para maging discoverable ang ating mga YouTube videos? Make more content. Kung gusto mong makilala dito sa YouTube, ang the best way is to create more content. The more content na i-upload mo, the more ka manonotice. The more clicks, and the more na matatandaan ka ng audience mo. Make more different video na related sa topic mo or niche mo. And of course, making a lot of content ay hindi ibig sabihin nito na gawa ka lang ng gawa ng content without value. Spend time to think the topic at nakakatulong ng malaki ang pagre-research. After searching topic, outline, filming, at syempre editing, kailangan na natin to i-upload. Ano-anong mga elements para ma-optimize ang ating mga video to be discoverable? Keyword research. Keyword research ang number 1A to be discoverable. Before ka mag-shoot or mag-edit something, it's really good na i-analyze natin how competitive ang ating keywords doon sa search results. Next, optimize your description, titles, and tags. Marami tayong napapanood na video sa YouTube na walang mga description and poorly constructed headlines. No matter what, if gaano kaganda ang video mo kung wala itong mga optimization elements na ito, napakababa ng chance na lalabas ang video mo or hindi talaga ito lalabas sa search results. Title ay isang malaking part para sa ranking ng iyong video. Ang title ay isang deciding factor whether i-click ba or i-skip at piliin ang closest related sa sinesearch nila. Description ay siyang nagde-describe kung ano yung video mo. Nakakatulong ito para maintindihan kung ano yung pinapanood nila. Alam natin na maraming mga content creator ang hindi naglalagay sa description nila. However, isa itong waste of information that allows you para mag-ranking sa YouTube search. And a good tip, every time nag-write down tayo sa description, make sure na include your keywords para maging discoverable ito outside the platform as well. Tags. Nakakatuwang gumamit ng tags. We must use them always. Especially kung gustong mong makakuha ng mataas na ranking sa search results. Pwede mong i-associate ang video mo sa mga related dito. Maraming mga application ang pwede natin gamitin para makakuha ng tags na related sa video natin. Next, choose a perfect thumbnail. Napaka-powerful ng thumbnail. Nakakatulong ito para mag-stand out ang video mo. Nakakatulong din ito para dumami ang views. Ang thumbnail mo ang nagbibigay ideas doon sa mga potential audience mo kung ano yung mga mapapanood nila. So it needs to be compelling and call to action. Napaka-importante ng call to action sa ating mga video. Encourage your viewers, if they like your video, na i-subscribe ka nila, i-like, and i-share. And also, you can ask them to check your other videos. Next, promote your videos. After optimization, it's time na naman para i-promote ang video mo. You can share it sa ibang social media platform, like Facebook, Twitter, Instagram, at iba pa. Pwede mo rin siyang i-embed sa iyong website. And you can use it as a marketing emails too. Next, respond to feedbacks. Sa YouTube, gustong-gusto ng ating mga viewers na they feel involved with us. One of the best way para mapalapit tayo sa ating mga audience or viewers is yung pagsagot sa kanilang mga feedback. Reading comments to our clips ay malaki din ang naitutulong nito para sa atin. Maybe they will ask you to do something new on your next vlog. So that is another topic for you. So di ka na magre-research, di mo na iisipin kung ano yung mga isusunod mo na isushoot. Your idea and topic ay nagmumula sa audience mo. You can ask them also kung ano yung mga gusto nilang topic na i-discuss mo sa channel mo. So that's it for today's video, guys. Hopefully nakakatulong ito para sa mga baguhang YouTuber na kagaya ko. Once again, ito po si MJ Ryan. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. I just want to say thank you sa walang sawang suporta ni Teacher IR, TM Treasured Moments, Trinidad Tihan, Shervison CHK, Team Ana Marie, Lai Candido. Maraming salamat ulit po sa inyong lahat. And God bless us all. See you on my next vlog. Bye-bye po!